First time ko nga palang magluto ng banana kyo, kaya naisipan kong i-share na din sa inyo tong video na to. Nakita ko nga pala tong mga saging na ito sa tindahan ng nanay ko. Tapos bigla ako nag ng banana kyo, kaya sabi ko sige magluto na nga ako. Kaso nga lang nung binabalatan ko na sila medyo matigas pa. Hindi ko sure kung pwede na pero nung trinay naman nilaga ni tatay okay naman daw. Tapos nagpainit lang pala ako ng pan nilagyan ko ng oil. Actually yung iba madami silang maglagay ng mantika para daw deep fry kumbaga. Pero dahil nagtitipid ako at mahal ang mga bilihin ng yun, konti lang yung nilagay ko. Kumbaga yung sakto makakaprito lang siya. Dinagdagan ko pa ng konti, no, para kunwari madami yung mantika. Nag-search lang pala ako sa TikTok kung paano magluto ng banana cue kasi nga first time ko lang. Hindi pa ako nakakapagluto before. So pinapainit ko lang dito yung mantika. Nung mainit na siya, nilagay ko na yung mga sagi. Kinakamay ko na nga lang pala ha, kami-kami lang naman din kasi ang kakain. So anim lang ito kasi dalawa sa akin, dalawa sa tatay ko, dalawa sa nanay ko. Kaso nga lang hindi ko alam kung magugustuhan ba nila yung lulutuin ko. Basta panoorin niyo na lang hanggang dulo para malaman niyo kung ano yung tinutukoy ko. Ganyan lang pala yung ginagawa ko. Piniprito ko lang parehong side para mag golden brown or mag brown yung kabila ang side niya. Low to medium heat lang nga pala ito kaya hindi naman agad masusunog. Basta bantayin nyo na lang syempre. Sa saging nga pala guys, yung iba gusto nila yung medyo matanda na or malambot na saging. Pero ako mas prepare ko kasi yung ganyan. Yung medyo matigas pa na mas bata pa kumbaga na saging. Hinintay ko lang pala na mag brown itong mga saging na ito tapos lalagyan ko na sila ng asukal. So pag ganyan ang itsura, ayan, pwedeng pwede na silang lagyan ng asukal asukal. Yung iba, inaalis na nila yung sagi. Tapos maglalagay sila ng asukal sa kawali. Pero ako naman, pinagsabay ko na, pwede naman kasing ganyan. Pwede din namang una yung asukal, tapos maglagay kayo ng saging. So nakadepende kung ano yung para sa inyo yung madali. Konting asukal lang muna pala yung nilagay ko kasi ayoko ng sobrang tamis sa banana you Actually, pag bumibili ako sa kantin namin, sabi ko yung less na sugar kasi ayoko talaga ng sobrang tamis sa banana you Tapos kung kayo naman yung tipo na gusto nyo yung madaming asukal talaga dun sa banana you ang gawin ninyo, mag-add na lang kayo ng madaming asukal. So ako mag a din ako later kasi nakukulangan din ako. Ayan, dinagdagan ko na lang siya para madagdagan nga din yung asukal niya dun sa saging. Naalala ko nga pala before, ba diba, dalawang saging na ganito tapos nakalagay sa isang stick, limang piso lang. Ewan ko na lang ngayon kung magkano na kasi ang taas-taas na nga naman ng na mga bilihin ngayon. Ihalo-halo nyo lang siya para dumikit yung asukal dun sa saging. Magandang business nga pala ito. Mabili kasi ito kasi nga naman masarap. Tsaka mura pa, ba? Diba? Ewan ko nga lang kung magkano na imbentahan ngayon. Ang gamit ko nga pala dito ay non-stick pa na nabili ko sa Mr. DIY. Kasi matagal ko na pangarap ito, parang hindi dumidikit yung mga piniprito namin. O oh, ayan, pwede na yan. Kasi kung patatagalin ko pa, baka masunog at hindi na makain. Sayang naman yung effort ko, diba? Anim yan kanina, diba? Pero lima na lang ngayon. Nahulog kasi yung isa, may umihingi yata. Medyo natawa lang ako sa sarili ko, tinakpan ko pa talaga na sunog, no? So ayan, titikman ko na. Well anyway, nasarapan naman ako kahit first time ko lang siya. Pagpasensya nyo na kung maliman or sa tingin niyo hindi okay yung pagluluto ko. First time ko lang naman kasi. So, Yes yeah, masarap naman bye